Para nga kay Eva o para sa kababaihan, yan ang tema kan art exhibit na pigpanginotan kan Sining Bicol sa primerong taonindang anibersaryo na Tiyempo ng God sa selebrasyon kang Women's Month. Makukulor na paintings as in sculptures na pigsusog sa kababaihan. Pirasa na yan sa mga obra sa exhibit. Sabado, Marso 25, kan buksan ini sa publiko. Sigun kay Vicky Balonso, presidente kan Sining Bicol asin saro sa mga kabaling realist artist, apuera sa makaguno nin pondo, inimanan sa indang paagi sa pagtaong onra sa mga kapwa niya babayi. Gusto namin, kami talaga, yung Sining Bicol, ginagawa namin to para matulungan namin yung mga lalo yung mga young artists. Maipakita yung kanilang talento, ma-improve ang kanilang talents. Kaya ina-encourage ko yung mga artists, yung mga young artists na sumali sa amin sa ganitong mga exhibits. And gusto ko rin ipaabot sa public na sana tangkilikin nila yung mga gawang Bicol na mga artists. Saro sa mga pinakamahal na mababakal na obra digdi, iyo ang duwang bersyon kan Women's Anonymity ni Father Paulo Granado Cervantes kan Masbate. Ang nasabing obra, nagkakantidad 80,000 pesos. More on uplifting siya ng mga artists, mapayang artists and senior artists. Kumbaga, lahat namin na mga artists ina-uplift namin. Pati yung moral nila, yung integrity nila, ginagawa namin ng paraan para ma-showcase yung mga gawa nila. Naging posible man ang aktibidad sa partisipasyon kang Rinconada Artist of Iriga, Masbate Tuldo Art Group, Guramoy NHS Club Artist, Albay Arts Foundation, Bicol Artist Tribe, Kugos Bicol, Artlift PH Bicol, asin iba pa. Pwede sila dito pumunta, pwede din dito mag-sketching. So dito sa may side na to. So available din kami for kung yung gustong magpagawa and then more on din to promotion talaga. So lahat namin na gusto namin talaga ma-showcase lahat. They have to continue appreciating art para matulungan yung mga artists, yung mga ma-inspire yung mga young artists. Yan lang po. Manghang-mangha naman sa gayon kan mga obra ang estudyanteng Sinda Krista as in hero. Dito, so far, na-amaze po ako sa mga artworks, lalo na po karamihan po sa mga subject nila is women and timely and relevant po since Women's Month po, and magaganda po yung mga theme, lalo po dun sa isang part may body positivity po, may mga like different types of body, tapos mga expression rin po sa women. As a woman, and di ba nga, karamihan nga ng subject is mga babae, I also feel empowered din. Maduraran exhibit sundo Abril 15. Pwede ining pasyaran sa Mall Mezzanine kan SM City Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.